sa pamamana po at pangaral po ng ating beloved elder, Dio Rodriguez. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved co-elder, beloved Brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating dakilang Diyos. Taas po natin ating mga kamay, minamahal. O mapagpalaman po namin yung mga Diyos na pinakamapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Pang Isus. Kami po yung nagpapasalamat, O Diyos, through the prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Weldestrad Alveda, na kami po binigyan niyo po ng ginitong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami sa bawat tagumpay na banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mabuhay na patotoo ng iyong mga pinagpalang anak, sa iyong mahimalang pag-iingat sa kanilang mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Sa pag-awitan ng mga beloved choir, hallelujah. Nandun ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Diyos, hallelujah. Patuloy na kami, hindi mo iniiwan, lagi mo kami sinasamahan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Maging sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na sinid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, kaya pinadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Hallelujah, kami nagsusumamo, O Diyos, sumihingi ng habag, kapatawaran sa aming pagkakasala, nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Hugasan mo kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, lalo na pong iyong panglikod, O Diyos. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Ikaw ang maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang aking sambitin sa mga anak, upang maging pagpapalang espiritual namin pagsalusaluan sa hapon na ito, mahal na Panginoon. At sa unang dalaan, beloved Evangelist Pastor Weldestrad Alveda, buksan ang bawat puso't isip ng lahat, mahal na Panginoon, pang-unawa, lalo tigit, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa through the prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Weldestrad Alveda, namin sinasaway, hallelujah. Lahat ng uri ng kaaway, hallelujah. Demons of doubts and beliefs, cast out, mighty Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At ating lagi natin pong inaalala mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldestrad Alveda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Selmeda. Ako rin po'y bumabati sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldestrad Alveda. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved order preacher, Kuya Boboy Nier, at sa kanila mahal na anak, kay Ate Paisir, at sa ating mga beloved elders natin po kapili ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, sa ating mga minamahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Pakapaka po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos, sa ating mga minamahal na bisita. Welcome na welcome kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kayo po ilubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Ang inyong pagparito na mahal ay hindi po disgrasya. Yan ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos, sa grabing pag-ibig sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo na po yung mag-aral na mahal, napakabilis po ng tagitik ng oras. Ating pakinanda ang ating mga banal na kasulatan. At tayo mag-aral po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, noong last overnight minamahal, tayo po nag-aral minamahal, hallelujah, ng ating topic po minamahal ay Christian life versus materialism. Isang napakagandang pangangaral na mahal na kung saan talagang tayo tinuturuan ng dakilang Diyos na talagang maging makontento sa mga bagay na ibinibigay ng dakilang Diyos sa atin. Dahil talagang minsan nga naman talaga sa kapag ating dinabantayan yung ating mga sabihin nating pangarap o ambisyon, minamahal, talagang minsan nauuwi tayo minamahal sa mga bagay na hindi karapat-dapat at hindi na dapat minamahal. At nauuwi minamahal
Kagaya nga po natin ng pag-aralan, ayaw ng Diyos na talaga nandun yung pag-ibig sa salapi sapagkat nagiging ugat ng lahat ng kasamaan. At tunay minamahal niya, yan nga po ang kalooban ng Diyos. At atin naman, yan ay isang uri pa rin po ng paghahanda. At atin pong ang tema po natin ngayon ay paghahanda minamahal. Tunay na minamahal na talagang tayo'y mga nasa huling-huling araw na minamahal. Na talagang makikita natin sa ating buong paligid minamahal na hindi na ito tatagal ng napakatagal na panahon. Talagang eto na ang mga bagay na ito minamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan talaga na sabi ng pinakamamahal Panginoon na tayo pinaunahan na minamahal. Ating pong basahin dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 5 hanggang 7. Kindly po please. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, 5 hanggang 7, ganito po ang pagkasabi. Sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami, at mga karirinig kayo ng mga digmaan at mga alingaungaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, ito'y warning ng ating dakilang Diyos na sa mga huling araw minamahal magkakaroon daw ng mga gera, alingaw-ngaw ng mga gera, mga kagutom minamahal, mga kahirapan, talagang nandun minamahal, talagang yan ay mangyayari minamahal. Yan ang mga ibinigay na sinyalis ng dakilang Diyos. Ngunit sabi nga, bagamat hindi pa yan ang wakas, tunay na minamahal, hallelujah, tandaan natin minamahal, bagamat binabanggit yan ng Biblia, ating balik tanawin minamahal ang mga pangyayari na mga last 2,000 years ago na lumipas, lalo nung sinasabi yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. In between those years, minamahal, makikita na natin ang mga ilan sa mga kaganapan habang ibinigay yan na tanda ng ating dakilang Diyos. Nung una, minamahal, nagkaroon na rin ng gera, minamahal, ito yung World War I. Ito ay naganap noong July 28, 1914 at natapos siya, minamahal, noong November 11, 1918, known as Great War. Yan na yung First World War, minamahal. At ang Second World War naman po, minamahal, hallelujah, yan ay naganap noong September 1, 1939 at natapos siya, minamahal, ng September 2, 1945. Yan naman po yung tayo sinakop na mga Hapon, minamahal, na talagang kung iisipin natin, minamahal, sa totoo lang po, minamahal, ang World War II na ito, minamahal, direkta po ang information na nakukuha ko po, minamahal. Sapagkat ang aking father nung time na minamahal, siya po ay isang guerrilla that time. Hanggang sa naging siya po ay veterano ng mga Amerikano, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nung panahon ng gerang yan, minamahal, ang aking father po, minamahal, ay 15, 16 years old na po, minamahal. Kaya lahat ng impormasyon, minamahal, na talagang aking nakuha, talagang naikwento po sa amin kung paano naghirap ang mga Pilipino na grabing pagtitiis ang kanilang naranasan. Yung sinabi ng ating beloved ordering preacher, totoo po yun. Yung mga bata, yung mga sanggol, minamahal, ang ginagawa ng mga Hapon doon, hinahagis tapos sinasalubong ng bayoneta. Yung bayoneta, yung baril na may kutsilyo, minamahal, yan sa dulo. May kutsilyo po yan sa dulo at sinasalubong ng gano'n yung bata habang inihagis sa taas. Grabe ka, brutal, minamahal. At alam niyo, minamahal, ang ating mga kababayan, dahil sa brutal na pagpatay ng mga Hapon, minamahal, ang mga tao, minamahal, talagang nagtatago, naguhukay sa lupa. At grabe talagang kagutom, maging ang mga pagkain kinukuha ng mga Hapon, minamahal. At kapag ka nakasumpong sila ng mga taong nagtatago, pamilya, minamahal, ang ginagawa, minamahal, talagang pinapatay sila. Ang ginagawa, minsan, yung lalaki, sa isang pamilya, yung lalaki, minamahal, pinapainom ng tubig, na todong tubig hanggang sa talagang maging mabundag. At ito, minamahal, ay pinuputok yun tiyan. At nando, minamahal, maging ang mga kababaihan, minamahal, ay talagang bago patayin ang lalaki, minamahal,
gagahasain muna yung kanyang asawa, yung kanyang anak, at ipilahan niya ng mga hapon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan kagrabe na po ang nangyari niyan ng panahon na yun, minamahal. At grabing kagutom, marami talagang namatay sa gutom, minamahal. At grabing hirap na pagtitiis. Kaya ating tandaan, minamahal, hallelujah, itong sinabi ng banal na kasulatan na ito, bagamat sa panahon natin parang wala na tayong naranasang gera, at ito pa lang yung hinaharap, minamahal. Ating tandaan po na meron na pong nangyari noon na sinasabi ng dakilang Diyos na mga gera na alingaw nga, minamahal. Ngunit ang mga ito, minamahal, ay talagang ang mga tandang ito ay binigay ng dakilang Diyos upang hindi kabahan ng mga Kristiyano, upang hindi matakot ang mga Kristiyano. Ang mga tandang ito, minamahal, ay binigay ng dakilang Diyos upang ang mga Kristiyano talaga ay maghanda at magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At tatandaan natin, minamahal, hindi po tayo taga rito, minamahal. Tandaan natin kapag mga bagay na tanda na ibinigay at nalalaman natin na yung tanda, dapat ang mga Kristiyano maging excited. Dahil alam niya, minamahal, na talagang magbabalik na ang kanyang Ama. Na dapat ang feeling ng Kristiyano, minamahal, lalong magpakainit sa paglilingkod. Dapat lalo, minamahal, talagang magsumigasig. Dapat lalo niya i-check yung kanyang sarili kung talagang siya ba'y talagang nakakasunod sa kalooban ng Diyos. Tandaan natin, minamahal, itong panahon natin, minamahal, grabe na, minamahal. Noong una, pinaghahanda tayo ng mga digital IDs. Nando, minamahal, maging sa atin, minamahal, dahil, di ba, meron tayong national ID. At sa kagandahang pagkakataon, minamahal, dahil yung ating ID, minamahal, natutuklap, nababalatan, hindi maiayos-ayos yung ating national ID, gawa ng nagkakaproblema sa budget. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito lang ang mga bagay na nagkalakip-lakip ayon sa kabutihan ng Diyos dahil hindi gano'ng ma-implement dahil nagkakaproblema sa budget. At tunay hindi kagaya ng mga ibang bansa, minamahal, na kagaya nga po ng Malaysia, minamahal, hallelujah, na kung saan nandun, minamahal, yung tinatawag nila na MyCAD, na talagang noon gumawa ang Malaysia na all-in-one ID, na digital ID, minamahal. Nandun na, minamahal, ang ID nila sa school, sa trabaho, magiging driver's license na, magiging card o account card sa bangko, minamahal. All-in-one card na po yan, minamahal. At maging ibang bansa, nandun, minamahal, talagang all-in-one na yan. Alam din ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Gerardo Balasan. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Maging lalo sa kanilang mga lugar, minamahal, talagang nandun ang moderna, nandun, minamahal, dahil pinapasok na rin ng yung ating RFID, minamahal. Yung radio frequency identification, minamahal. Na sa mga bansang yan, minamahal, ngayon talagang isinusulong ng direkta, minamahal. Sad to say, minamahal, na talagang tayo po ay nakapasok na, minamahal, hallelujah, hallelujah, sa pamamahala na po, minamahal, ng Antichrist. Pumapasok na tayo, nandito na tayo, minamahal. Ang gobyerno ng Antichrist, minamahal, ay nakaporma na. Finishing touches na lang, minamahal. Nandiyan na, minamahal, ang gagawin, minamahal, yung RFID ngayon, minamahal, talagang mas matindi pa. Nandun, minamahal, kahit yung mga binibili natin, minamahal, na mga gamit, yung mga damit, minamahal, talagang yan, minamahal, kahit binili natin yan, minamahal, yan, pwede nilang malukit yan na kahit saan yung ating mga biniling gamit, minamahal. Kung sadyain nilang hanapin yan, mahahanap nila. At maging kung mag-grocery kayo ngayon, minamahal, hindi kagaya dito sa atin, kaya nga po hindi pagkaanong maiano dito sa atin, ma-implement dito sa atin. Siguro kalooban na rin, mahal Panginoon, dahil napakaraming Kristiyano sa Pilipinas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Maraming nananalangin araw at gabi, hallelujah, ganyan kabuti ang kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, sa ibang bansa, pag nag-grocery kayo, hindi kagaya sa atin, napakatagal ang pila, iisa-isahin na i-scan, minamahal, para makita yung presyo ng isang item natin binibili. Umaabot ng matagal na pila. Ngunit yan, minamahal, sa ibang bansa, yung isang cart, minamahal, itapat nyo lang doon sa machine.
Hindi nyo na kailangan ibulat-latin pa yung binili nyo sa cart na kahit punong-puno yan, minamahal. Hindi nyo na kailangan bulat-latin. I-scan lang yan ng machine, kuha niya na lahat ng klase ng item, maging ang presyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan na minamahal ka, moderno ngayon ng panahon, minamahal. Lalo na sa mga ibang bansa, minamahal. Yan ang nagpapatunay, minamahal, na talagang tayo, minamahal, ay talagang nandun na, minamahal, na talagang sa pilit na pagkontrol ng Antichrist, minamahal. Na yun nga po yung sinasabi, minamahal, ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Revelation, Apokalipsis, Kapitulo 13, ang talata po ay 16 hanggang 18. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, at ang lahat, maliliit at malalaki at mayayaman, at ang dukha, at ang mga laya, at ang mga alipin, ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Sa 17, at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ang pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Sa 18, dito'y may karunungan, ang may pagkakaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay 666. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Mga minamahal, para sa mga minamahal na medyo napapaiglip, magising lang tayo ng bahagya, minamahal. Sandali lang po ito, minamahal, upang talagang ating maganda, minamahal, na talagang ating hindi natin alam ang pagdating ng panahon, minamahal. Lalo na sa nalalapit na itong pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Napakahirap, minamahal, ang maiwan, minamahal. Dapat ang Kristiyano laging handa, laging on fire, minamahal, sa ating paglilingkod, minamahal. Sapagkat, minamahal, mahirap na bagay kapag tayo parelax-relax, minamahal, hindi natin alam ang panahon ni ang oras, minamahal. Kagaya nito, minamahal, na ginagawang pagkukontrol na ng kaaway ng Diyos sa buong sanlibutan, minamahal. Talagang ito na, konting finishing touches nila, minamahal, ma-implementa nila ng buong buo. Lalo na kapag wala na ang mga Kristiyano, ngunit talagang dapat kinakailangan ng Kristiyano handa sa pagbabalik ng dakilang Diyos. Sapagkat alam natin na nandito, minamahal. At kung sinasabi ng iba na matagal pa naman, hindi pa naman ito dahil payapa ang mundo. Nandun naman, tahimik naman dito sa atin, doon lang naman sila naggigera, sabing gano'n, minamahal. Ngunit, minamahal, sabi nga na mahal Panginoon, si darating na gaya ng isang magdanakaw. Kapag na nakita daw natin yung mga tandang yan, dapat ang mga Kristiyano talagang lalo pa magpakainit na magpakainit. Lalong tignan yung sarili kung talagang siya pa talaga ay nakakasunod ba talaga sa kalooban ng Diyos. Laging tignan. Sabi nga, be wise na Kristiyano, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, sapagkat darating nga ang panahon, minamahal, kagaya niyan, minamahal, hindi ka makabili, hindi ka makapagbiyahe. Mahirap ang maiwan, minamahal. Ngunit ito yung mga minamahal, kapag ito'y naging sapilitan na, at mahirap din kapag hindi pa naganap ang rapture at ikaw ay meron ng marka, minamahal. Kagaya nga po ng pandemya, minamahal, tayo tinesting, minamahal. Kung marami sa atin ang talagang tatanggap at tunay, minamahal, napakarami rin talagang tumanggap, minamahal. Ngunit talagang ito'y, pagdating ng panahon ito, minamahal, ito'y talagang grabe pag ito'y i-implement na, minamahal. Mapipilitan ka. Dahil hindi sa ganun lamang ang pagpipilit nito, minamahal, lalo na kung ikay maiwan sa rapture, minamahal. Yung anak mo, minamahal, para lang pumayag ka, ito'y hindi sa pilta na basta ka lang lalagyan, minamahal. Kailangan dito ang pagsagot mo at pagtanggap mo rito, minamahal. Dudukutin nila ang mata ng iyong anak sa iyong harapan. Hanggat maaari, pati asawa mo, minamahal, gahasain sa harap mo para lang tanggapin mo ito, minamahal. Tanda natin, tuso ang kaaway, minamahal. Lahat ng bagay gagawin niya, minamahal. Talagang ikay mahulog lamang sa kamay ng Diyos. Ngunit kung ikay magkukumapit sa ating Diyos, tunay na mas mahigit na malakas ang ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya laging kumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag kalimutan lagi na talagang pagsiksikan ng sarili sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw ng ating mga buhay. Na talagang, nandun may mahal na talagang ating talagang laging makipag-usap sa ating dakilang Diyos. Sapagkat ito talaga, nasa huling panahon na talaga tayo, minamahal. Tandaan natin, minamahal, ito na ang isa sa mga patunay. Tignan niyo yung mga armas ng bawat bansa.
ang armas ngayon, minamahal, ng bawat bansa ay parang pang-end time na po, minamahal. Sapagkat nuclear weapons, minamahal. Meron silang mga nuclear weapons, minamahal, kapag kaya na pinasabog sa isang bansa, walang buhay na matitira. Kahit yung mga buto ng mga halaman, minamahal, na ini-expect natin na hindi naman tinamaan, sa buto naman siya natutubo, nagkakamali tayo, minamahal, dahil kahit hanggang sa mga buto ay hindi na rin tututubo, minamahal. Nandun, minamahal, talagang grabing pangwasak ito, minamahal. Talagang kung titignan natin ito, minamahal, pang-end time, na talagang itong mga bagay na ito, minamahal. Lalo na, minamahal, kapag kaya na umabot na, malapit na panahon na, kapag kaya na ginawa na nila, hanggang sa magkakaroon ng ika nga'y mapayapang pag-uusap, nandun, minamahal, nandun hanggang sa magkaroon nga, minamahal, na sinasabi ng Biblia na isang gobyerno at isang relihiyon sa buong mundo. Yun na yung talagang totaling pamamahala na ng kaaway ng Diyos. Na dapat natin, minamahal, bago maganap ang mga bagay na yan. Ang totoo niyan, yung mga tandang yan, yung mga magaganap niyan, wala tayong magagawa dyan. Sa ayaw natin, sa gusto, yan ay magaganap, minamahal. Yan ay nagsisilbi lamang paalala, minamahal, upang ating ihanda ang ating mga sarili. Kung ikaw sa ngayon, minamahal, naiisip mo, minamahal, talagang hindi ka pa nagsusumikap sa iyong paglilingkod. Panahon na, minamahal. Ating talagang ituwid yung ating mga pagkakamali. Ating talagang ganapin ang kalooban ng Diyos sapagkat hindi natin alam ang darating ang oras, minamahal. Ating pong minamahal, dito, minamahal, hallelujah, ating pong basahin, minamahal, dito po sa may aklat po ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 36 hanggang 44. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, talata 36 hanggang 44. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama lamang. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao, sapagkat gaya ng mga araw, bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom, at nangag-aasawa at pinapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila'y tinangay na lahat. Ay gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Kung magkagayoy sasabukid ang dalawang lalaki, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Dalawang babaeng nagsisigiling sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi nyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Datapwat, ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sangbahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, ay siya'y magpupuyat at hindi niya pababayaang tibagin ang kanyang bahay. Kaya nga kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tingnan niyo po yung minamahal na sinasabi ng dakilang Diyos na nagsisilbing paalala po sa atin, minamahal, na talagang dapat maghanda, minamahal. Upang patuloy pa rin maganda, minamahal, atin pong basahin, minamahal, dito po sa may aklat ng Revelation po. Chapter 17, verse 12-13, minamahal. So ito yung sinasabi ko po kanina, minamahal, na talagang magkakaroon ng one government, lalo na kanilang ipagkakaloob, minamahal, upang makita natin talaga, minamahal, sapagkat ito ay magaganap na po, minamahal. Tignan natin yung pagkakampi-kampi ng mga bansa, minamahal. Sigurado ito, minamahal, talagang ito'y aabot na at talagang ating talagang nakikita. Kaya dapat maghanda na ang bawat isa, minamahal. Amen, praise the Lord. Kindly po. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 17, ang talata po ay 12 hanggang 13. At ang 10 sungay na iyong nakita ay ang 10 hari.
na hindi pa nagsisitanggap ng kaharian. Datapwat magsisitanggap sila ng kapamahalaang paghahari na 1 oras na kasama ng hayop. 13, ang mga ito ay may isang kaisipan at ibinibigay nila ang kanilang kapangyarihan at kapamahalahan sa hayop. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung sinasabi ko kanina, minamahal, na talagang magkakaroon ng isang gobyerno na lamang sa buong mundo, minamahal. At ito ay nakikita na po natin, minamahal, na bawat bansa ay magkakampi-kampihan, minamahal. At darating nga ang panahon, minamahal. Aabot talaga tayo sa ganito. Kaya ating po nabasa, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay 36-34, na pinagpipilit tayo ng ating dakilang Diyos na tayo maghanda talaga, minamahal. Sapagkat hindi natin talaga alam ang oras, minamahal. Sabi ko nga, ano man ang maganap sa ating paligid, minamahal, na yan ay ibinigay ng tanda ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, na ang talagang magaganap sa ayaw natin sa gusto, yan talaga ay magaganap. Bagkos, minamahal, ang ating dapat gawin, minamahal, ay dapat magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat talaga i-check natin lagi yung ating mga sarili. Sapagkat isang napakahirap na bagay talaga, minamahal, na kapag tayo naiwan, minamahal, mahirap na bagay, minamahal. Tandaan natin, tayo'y pinakamapalad sa lahat na mapalad. Dahil minamahal tayo napabilang sa kawan ng Diyos, minamahal. Nandito tayo, minamahal, na talagang napabilang sa pamilya ng Diyos, minamahal, upang minamahal, makasama, minamahal, na talagang nando, minamahal, na talagang makipagtrabaho upang magmana ng buhay na walang hanggan. Napakaraming tao dyan sa paligid, ngunit tignan nyo ang bilang natin, minamahal, kakaunti lamang tayo, minamahal. Milyon-milyon ng mga tao nandyan, pero tignan nyo ang bilang na natin, minamahal. Ganyan tayo, kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Sapagkat wala namang alinlangan naman siguro sa bawat sa atin na nasa tayo buong katotohanan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang mga tanda, minamahal, ay nagaganap sa atin, minamahal. Sabi nga, minamahal, ang tanda talaga ng Kristiyano na para malaman mo na ikay nasa buong katotohanan, yung Marcos 16, ang talata po ay 16-18, na talagang sabi, magpapalabas ka ng mga demonyo sa aking pangalan, ipapatong mo ang iyong kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Talagang ang Kristiyano ay may tanda, minamahal. Nandun papatungan mo ang kamay sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Valdez Almeida, maging ng kanilang beloved children at ng ating mga minamahal na manggagawa na nagpupuri araw at gabi para dinggin yung ating mga panalangin. At tunay sa bawat buhay ng Kristiyano, yan ay nagaganap. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nga, minamahal, bawat sa atin may kanya-kanyang patotoo, minamahal. Yan ay ibinigay ng Diyos upang magsilbing gabay sa atin, minamahal. Na bawat araw pinapatunayan ng Diyos na siya'y totoo sa ating buhay. Hindi pa ba sapat ito na tayo talagang dapat magpakainit sa ating paglilingkod? Na ang Diyos natin na buhay ay araw-araw kasama natin. Tuwing ikaw ay madidisgrasya na lamang, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, karakarakan nandiyan ang pag-iingat ng dakilang Diyos. Maging ating mga karamdaman na mamamatay ka ng lamang, hallelujah, dumulog ka sa tronong biyaya ng ating dakilang Diyos, hallelujah, tumawag ka sa basuran upang isabay panalangin, ngunit ikaw, bagamat cancer na mamamatay ka na, ngunit ikaw hanggang ngayon, buhay na buhay ka pa rin, pinagpalan ng buhay na Diyos, hallelujah. Hindi pa ba yan sapat? Hallelujah, na bilang patunay, minamahal. Hindi pa ba yan sapat para o dahilan para masabi natin ikay maglingkod ng napakainit ngayon sa Diyos? Sapagkat kung tayo mananatiling maligamgam sa ating paglilingkod, tayo rin ang lugi, minamahal. Walang ibang magiging lugi kung di tayo rin. Tandaan natin, huwag tayong matakot, minamahal. Huwag nating unahin yung mga bagay na maaring ikawalan natin sa paglilingkod sa Diyos. Dapat i-priority natin ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi ka dapat matakot sa kahit anong pangangailangan meron ka na kailangan mo sa ngayon. Sapagkat buhay ang Diyos na yung pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Laging ipinagpipilitan ng Diyos dahil kay manampalataya at magtiwala. Huwag kang matakot. Sabi nga ng mahal na Panginoon, kahit isang siko, hindi ka nga makapagdagdag. Kahit pala meron kang pera, kahit milyonaryo ka, magpagamot ko kung saan ka magpagamot, kahit isang siko, hindi ka makapagdaragdag. Tandaan natin, minamahal, ito ang masaklap na katotohanan. Marami ka mang perang pampagamot kung magtitiwala ka pa rin sa mga doktor.
tandaan natin, ang lahat ng buhay natin nasa kamay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nasa sa Kanya yan, minamahal. Kung mabubuhay ka pa, o kukunin ka na ng mahal na Panginoon. Ngunit anuman ang desisyon ng Diyos, ang mahalaga, mainit kang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, hallelujah, sabi ng ating dakilang Diyos, manatili tayong tapat, minamahal, sa lahat ng bagay, lalo na sa ating patuloy na paglilingkod. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 24. Ang talata po ay 45 hanggang 51. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, sino nga baga ang aliping tapat at matalino na pinagkakatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sambahayan upang sila'y bigyan ng pagkain sa kapanahunan. 46, mapalad ang alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon sa ang kanyang ginagawa. 47, katotohanang sinasabi ko sa inyo, nasa kanya'y ipinagkakatiwala ang lahat ng kanyang pag-aari. 48, datapuat kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon. 49, at magsimulang bugbugin ang kanyang mga kapwa alipin at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasing. Sa 50, darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya hinihintay at oras na hindi niya nalalaman. Sa 51, at siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga mapagpaibabaw doon na ang pagtangis at paggalit ng mga ngipin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin ko na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan po natin minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, mapalad daw ang aliping tapat. Sapagkat kung maratnan siya ng kanyang Panginoon na ginagawa niyang magawang gayon, ang kanyang kalooban, minamahal, yan ay talagang gagantimpalaan ng dakilang Diyos. Talagang ito ay napakalinaw, minamahal, na tayo hindi naglilingkod sa paningin ng tao. Tayo naglilingkod sa paningin ng Diyos. At tunay, minamahal, wala tayong maililingid. Lahat ng bagay ay detalyado sa ating dakilang Diyos. Kaya napaka-importante, minamahal, na talagang suriin ng bawat Kristiyano, minamahal, kung ano ba ang nagagawa at di nagagawa na kalooban ng Diyos. O mga nalalabag ba na kalooban ng Diyos. Kasi napakahirap na bagay na kapag dumating ang rapture, nagulat ka, minamahal, yung mga kasama mo nag-angatan, pero ikaw ay naiwan, minamahal. Napakahirap po yun ang sitwasyon. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, minamahal, work out your own salvation with fear and trembling. Kung gawin daw natin na may takot at panginginig. Dapat, lalo na kung bilin ng man of God, lagi tayong dumalo 3 times a week, dapat. I-work out talaga, minamahal. Yung mga wise na Kristiyano, minamahal, bagamat merong ginagawang trabaho yan, nandun, minamahal, talagang nagpaalam na talagang may gagawin akong ibang trabaho sa ibang lugar. Ngunit makita nyo, minamahal, sila'y dumadalo, naghahanap ng gawain doon, at sinisigurado na sila rin ay nakadalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung mga ibang Kristiyano, minamahal, grabing pagpumilit. Kahit talagang nandun, minamahal, na may gawain, at nandun din may trabaho sila, minamahal, talagang hinahabol nila yung oras, na talagang sila makahabol, kahit closing prayer na lang, makahabol lang. Talagang ipinagtatrabaho nila ang kanilang kaligtasan, minamahal. Grabing pagpumilit, minamahal. At nandun, minamahal, talagang ganyan ang nais ng dakilang Diyos. Sapagkat ito ang masakit na katotohanan, minamahal. Talagang ito'y isinalamin ng dakilang Diyos na talagang sa banal na gawain, may dalawang uri talaga ng Kristiyano. At tignan natin, minamahal, kung saan tayo napapabilang dito. Ating talagang ma-check yung ating mga sarili. Sapagkat kapag nagbalik ang dakilang Diyos, isang napakahirap na bagay pag hindi tayo nagsiguro. Kaya nga, sabi ng Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 1 hanggang 13. Kindly po. Dito po sa Ebanghelyo, ayon kay Mateo, Kapitulo 25, ang talata ay 1 hanggang 13. Ganito po ang sinasabi, kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng 10 dalaga
na kinuhang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. Talatang 2, at ang 5 sa kanila ay mga mangmang at ang 5 ay matatalino. 3, sapagkat nang dalhin ng mga mangmang kanilang mga ilawan ay hindi sila nangagdala ng langis. 4, datapwat ang matatalino ay nagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Sa 5, samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki ay nangagantok silang lahat at nangatulog. Sa 6, datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Sa 7, nang magkagayoy nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinagigi ang kanilang mga ilawan. Sa talatang 8, at sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis, sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Sa 9, datapwat nagsagot ang mga matatalino na nagsasabi, baka sakaling hindi magkasiya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo. Sa talatang 10, at samantalang sila ay nagsisiparoon sa pagpili, ay dumating ang kasintahang lalaki. At ang mga nahahanda at nagsisipasok sa nakasama niya sa pigpiging ng kasalan at inilipat ang pintuan. Sa 11, pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga na nagsipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Sa 12, datapat sumagot siya at sinabi, katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakilala. At sa 13, mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman araw ni ang oras. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Napakalinaw yung minamahal na talinghagang yung minamahal. May dalawang uri ng Kristiyano sa loob ng iglesia yung minamahal. Sad to say, minamahal, masakit yung salita talaga ng Diyos. Sapagkat ang pagkasabi ng mahal pa dito, matalino daw at ang mangmang. At talagang sabi nga minamahal, yung langis na sinasabi, yung langis ng ilawan ay nagre-represent yung minamahal sa kalooban ng Diyos na patuloy nating ginaganap. Nandoon na tayo talagang nagsusumikap. Pag ang isang Kristiyano mapilit at nagsusumikap na gumawa ng kalooban ng Diyos, natural marami siyang maiipon langis. Napansindi sa kanyang ilawan. Ngunit kapag ka ang Kristiyano, nandoon minamahal talagang madalang dumalo, ayaw sumunod sa kalooban ng Diyos, natural, konti lang din, minamahal. Tandaan natin yung ginagawa nating kalooban ng Diyos, yan mismo yung langis, minamahal. Ngayon, ating masumpungan, minamahal, ating tanungin ng ating mga sarili, sapagkat wala namang ibang nakakakilala sa ating mga sarili, kundi tayo at ang ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, minamahal, hallelujah, tayo, at hindi ito para saktan ang bawat isa, sapagkat walang magaling dito, minamahal. Walang matibay dito sa paglilingkod, minamahal, kundi tanging ang pinakamamahal na Panginoon lamang, minamahal. Kaya pagkakataon natin dito, minamahal, hallelujah, upang ma-check yung ating mga sarili, hindi para sabihan na ikaw, kapatid, mali. Bagkos, alam natin na ito'y bagay na mahirap, ngunit alam natin ang Diyos ay handang tulungan tayo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo humingi sa ating dakilang Diyos, tayo magpatulong, minamahal. Ang matatalino raw na Kristiyano, minamahal, ito yung mga Kristiyano, minamahal, na talagang namumuhay na may kabanalan. Sa loob at labas, maging sa pananalita. Ang matalinong Kristiyano, minamahal, ay talagang ang kaligtasan para sa kanya, ito ay pinakahigit na kayamanan sa lahat ng kayamanan na mayroon siya. Sapagkat ang kaligtasan ay kaya niyang ipagbili ang lahat ng mayroon siya, manatili lamang sa kanya ang kaligtasan na ibinigay ng Diyos. Palakpakan mo na ito pinakamamahal na Panginoon. Ang matalino daw na Kristiyano, minamahal, ayon sa biling man of God, dahil sabi ng man of God, kung gusto mong makasiguro sa iyong kaligtasan, dumalo ka 3 times a week. Dapat ang Kristiyano dumadalo 3 times a week. Sabi nga, bakit? Sabi nga, if you walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all our sins. Nando, minamahal, sa ating patuloy pagdalo, minamahal, alam naman natin na tayo piniperfecto pa lamang ng Diyos. Tayo nililinis tuwing tayo dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At nando, minamahal, ang Kristiyano daw na matalino, nagtatapat,
sa pagbibigay minamahal, maliit man yan o malaki minamahal. Talagang ito'y palaging nagpupuri, laging minamahal at talagang nandun na ginaganap lagi ang kalooban ng Diyos. Ngunit ang mangmang na Kristiyano minamahal, ito yung mga Kristiyanong binabaliwala maging ang pagdalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Hayaan mo yan, Miyerkules lang naman yan. Hayaan mo, Sabado, importante, nandito ako ng Linggo. Pero kung wise kang Kristiyano, alam mo na lahat, ayon na pag-aralan natin, minamahal, doon sa ating overnight, minamahal, lahat ng bagay, hubad tayong pumarito sa mundong ito, hubad din tayong aalis dito, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya wala tayong madadala, minamahal. Minsan, nagpapagod lang tayo, minamahal. Kaya, ating pag-isipan mabuti, minamahal. Ito'y hindi pagsasabi ng mga bagay na walang kabuluhan, minamahal. Bagkus ating pagbulay-bulayin. Meron tayong banal na kasulatan, bulay-bulayin po natin pagdating sa bahay. At lalo tigit makipag-usap po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa, minamahal, nandun naman, mahal, talagang ayaw sumunod maging sa kabanalan. Minsan makikita mo, nandun sa bahay, naka-short, nakasando. Talagang dapat magsiguro, minamahal. Nandun na talagang ayaw gumanap, ayaw magpuri. Kaya ni pagtitiwala sa Diyos ay hindi magawa, minamahal. Talagang siya rin ang nahirapan dahil siya ang gumagastos. Punta ng doktor pag nagkakaroon ng karamdaman. Kaya isang mahirap na bagay, minamahal, na talagang tignan, minamahal. Ang mga bagay na talagang sa ating mga sarili. Upang ating masiguro, minamahal, anytime pwede magbalik ang dakilang Diyos. What if mamaya babalik ang mahal na Panginoon? Handa na ba tayo, minamahal? Isang mahirap na bagay, minamahal, sabi nga kapag tayo mahulog sa kamay ng Diyos. Nandun, minamahal, ngunit kung alam naman natin, minamahal, na talagang kung ma-check natin ang ating mga sarili, na kung iisipin natin dahil sa dami ng mga problema natin, sa dami ng mga alalahanin natin sa buhay, mahal na kapatid, huwag mong sarilinin ang mga bagay na yan. Kaya nga nung tinawag ka ng Diyos, huwag kang magmalaki sa iyong sarili. Huwag mong feeling kaya mo lahat, huwag mong feeling Superman ka, na kaya mo lahat, na magagawa mo ang lahat. Kaya nga sabi ng mahal Panginoon, come to me those who are laden and I will give you rest. Kapahingahan ang nais ng Diyos para sa iyo, mahal. Huwag mong pagurin ang sarili mo. Kapahingahan ang ibinibigay sa iyo ng pinakamamahal Panginoon upang hindi ka na magkandara pa sa buhay mo. At nandun higit sa lahat, kapahingahan, buhay na walang hanggan, inilalaan sa iyo ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Malapit na natin makamtan, minamahal, ang buhay na walang hanggan. Wala tayong itutumbas dito sa mundong ito kung gaano kaganda ang langit na ibinibigay sa atin ng Diyos. Yung ating mga tirahan, minamahal, mga minamahal, mamulat na po ang mga mata, minamahal. Ang ipinagpapalit natin dito, kung nagbibigay pa tayo ng halaga sa mga bagay nandito, minamahal, pagdating sa langit, basura lang yung mga yan, minamahal. Ang langit na nag-aantay sa atin, minamahal, grabe, minamahal. Nandun ang grabing kapayapaan, buhay pa na walang hanggan, minamahal. Kung ang itsura mo ngayon, minamahal, papilay-pilay ka, minamahal. Pagdating mo doon, poging-pogi ka, pinagpala kang lubos ang dakilang Diyos. Lahat ng depekto na meron tayo, minamahal, lahat, magiging maayos lahat yan. Gagawin tayong perpekto ng ating dakilang Diyos. Kung may mga defect tayo, mga birth defect, minamahal, pagdating mo sa kaharian ng Diyos, lahat ng bagay mawawala na yan, minamahal. At lalo tigit, kung Kristiyano kang nagtitiis, nagtsatsaga, bagamat grabe ang paghihirap mo, pero hindi mo ginagawang magnakaw, hindi mo ginagawang mandaya, bastos, bagkos, patuloy kang naglilingkod at nagtatapat sa ating dakilang Diyos. Bagamat tumutulo ang bahay mo, mansyon naman ang nag-aantay sa iyo sa karya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe, minamahal. Hindi ba tayo malugod dyan, minamahal? Na inaantay na natin, na nandyan, minamahal, na malapit na. Halos nasa harapan na po natin, minamahal. Tignan niyo yung mga nagaganap. Sabi ko nga po sa inyo, minamahal, yung mga panggera na ginagawa ng mga bawat bansa ngayon, minamahal, pang-end time na po, minamahal. Ngayon, kung yung ating paglilingkod ay hindi pa pang-end time, minamahal, baguhin na natin yan, minamahal. Talagang magbabalik na ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong awitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po umawit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah.
Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta, at tayo'y kukunin niya sa kisap mata. Hindi alam ang oras nang ika'y magising, at ang buong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may nagiyakan, mga mahal nila sa buhay, di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mong nag-iisa ka na? Ito'y isang hiwaga, tiyak na magaganap, mawawalang lahat, ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiiwan, ano ang hinaharap? Magsisimulan, sana ay hindi ka na ipinaganap. Mayroong mga digmaan at kapigatian na hindi pa naranasan kailanman. May mga laban kay Kristo, iniligaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Hindi alam ang oras, si Jesus ay darating. Hanggang may panahon, siya iyong tanggapin. Kung nasa iyo si Kristo, di na magagapay. Dumating malagos at tayo'y kunin niya. Si Jesus ay babalik, anumang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapigatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, iniligaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ang buong mundo. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, muli ating pinapaalala, minamahal, malapit na pong magbabalik ang dakilang Diyos. Tayo ba'y handa na, minamahal? Isang napakahirap na bagay, minamahal, maiwan at mahulog sa kamay ng Diyos. Maaari pagdating ng panahon, minamahal, sabi mo, sana ginalap ko na ang kalooban ng Diyos. Sana nakinig na ako sa salita ng Diyos na pilit ipinapangaral sa amin. Bagamat minsan binabaliwala mo sa salita ng Diyos. Akala mo, kaya mo nang yung sarili. Minsan napakatigas ang ating mga ulo, minamahal. Tayo minsan nang bibingi-bingihan, minamahal, sa mga salita ng Diyos natin na papakinggan. Ngunit ang tanong, kung sakali bang mahulog ka sa kamay ng Diyos, handa
Handa ka ba sa paghihirap na mararanasan mo? Wala nang bawian yun, mga minamahal. Ito ang pagkakataon mo upang itama ang iyong mga mali. Sapagkat pag dumating ang Diyos sa oras na hindi mo inaasahan, wala nang ibang gagawin kundi umiyak na umiyak. Ubusin mo pa ng mga luha mo. Wala ka na magagawa. Hallelujah! Hallelujah! Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Sa araw-araw na ating mga buhay, pinagbibigyan tayo ng Diyos. Sa lahat ng ating mga pagkukulang at kahinaan, manamahal. Ngunit darating ang panahon na ang pagbibigay ng Diyos niyan ay magwawakas, manamahal. Pagbalik ng Diyos at hindi tayo naramdan sa mga gawa na ayon sa kalooban ng Diyos. Tayo ang kawawa, manamahal. Hallelujah! Tayo magsumamo ngayon sa dakilang Diyos. Humingi tayo ng abag sa pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, gaano man kahirap ang iyong pinagdaraan. Ang Diyos ang may magagawa sa lahat ng bagay. Hallelujah! Ito'y isang hiwagang tiyak na magaganap. Mawawalang lahat. Jesus ay tumanggap, wala nang paghihirap, Kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiiwan, ano ang haharap? magsisihuli ka, sana ay hindi ka na Iyong panganigbahan at kapinhatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga naman kay Kristo, iniligaw lahat ng tao. sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Tanggapin natin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Ang kaligtasan ay hindi ipinangako ang bukas. Ang kaligtasan ay ngayon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung meron man po tayong mga bisita din minamahal, tumayo po kayo at itaas ang inyong dalawang kamay, hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, hallelujah, itaas niyo po ang inyong dalawang kamay, minamahal. Tanggapin niyo po ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at Hari ng inyong buhay, minamahal. Sapagkat may apat na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Una, minamahal, ang pananampalataya. Na kailangan ikaw ay manampalataya sa nag-iisang Diyos. Walang iba kundi si Jesus, hallelujah. Na siyang magbibigay ganti sa lahat ng iyong kahilingan at lahat magtutugon sa lahat ng iyong hinaing. Kung ikay patuloy naman ng palataya at magtitiwala sa Kanya, minamahal, talagang lubos kang pinagpala, minamahal. At ang pangalawa po, minamahal, ay ang pagsisisi. Na kinakailangan natin magsisi. Sapagkat sabi naman ng kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay hindi nakaabot sa kapamantayan ng Diyos. Lahat ay nagkasala sa harapan ng Diyos. Kaya kinakailangan natin magsisi, minamahal. Ang pangatlo, minamahal, ay bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat walang ibang pangalan na binigay sa silong ng langit na sukat ay kaligtasan ng tao, kundi sa pangalan lamang ng Jesus. Na minamahal, maging ang isang leader ng relihiyon, humingi ng impormasyon kung paano maliligtas. Ngunit yan ang sabi ng dakilang Diyos, kailangan ipanganak sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din minamahal, ang pang-apat po ay yan bautismo sa Espiritu Santo, na kung saan ang gagawa na po niya na yung ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nakikita niyo minamahal, yung nanginginig, umiiyak, hallelujah. Yan ay talagang mag-isa pag-awit ng beloved choir na grabing nagtitremble, minamahal. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo, minamahal. Kapag tayo patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon,
yan ay magaganap sa atin pag sincere tayo naglilingkod sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Itaas po nating dalawang kamay at sumunod po sa maikling panalangin na sasabitin ng iyong lingkod. Hallelujah. Mahal na Panginoong Sus. Sumunod po kayo mahal sa ating mga mahal na baguhan. Mahal na Panginoong Sus. Maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na to. Hugasan mo po ako ang iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa Panginoon Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo, manamahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakapapangyarihan sa lahat. Sa iyo po pinakapapangyarihan pangalan namin, pinakapamahal pang Jesus. Hallelujah. Lord, and prayer for dearly beloved evangelist Pastor Weldes Radal Meda, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami pinagsusumamo, O Diyos. Hallelujah. Na yung tugunin, mahal na Panginoon, bawat hinaing na aming mga bagong kapatid, Panginoon. Tugunin mo sa mahimalang kapatid, mahal na Panginoon, na naman kanilang karamdaman, ang pagkakakitaan man yan, o lahat, manawal Panginoon. Hallelujah. Kahabag, mahal na Panginoon, lalo patawarin mo sila sa mga pagkakasala. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, maging kanilang mga buong sambayan. Kahabag, mahal na Panginoon, nawa ito ay hindi umpisa lamang ng kanilang paglingkod, bagkus ito umpisa na sila aming makasama sa paglilingkod. Hallelujah. Hanggang sa muli mo pong pagbabalik. Ito ng aming samot dalangin. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Weldes Radal Meda. In Jesus' mighty name we pray. And praise the Lord. Hallelujah. At tayo na minamahal, dako na po sa mga pangailangan sa ating panalangin minamahal. At ito po yung pangunahan ng ating beloved elder po, beloved Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal pangailangan. Tayo po'y sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Radal Meda, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Saan man po kami nasumpungan, sa aming pong mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong manglingkod. Malapay noon, kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Kami nagsusumamo sa mga oras na ito, malapit noon. Kami nananalangin, malapit noon. Patuloy kami panghawakan, malapit noon. Kami palakasin mo, malapit noon. Dagdagan mo aming pagtitiis, malapit noon. Gawin kaming matatag sa lahat ng mga problema, mga pagsubok na dumaraan sa aming mga buhay, malapit noon. Alisin mo po, malapit noon, ang pride sa bawat isa, malapit noon. Bigyan mo po kami ng pusong mapagpakumbaba. Alisin mo po, malapit noon, sa aming kalagitnaan, lahat ng mga pagtatalo-talo, pagkakabahabahagi. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Radal Meda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Isipin po natin mga minumahal ng ating pong dearly beloved parents in the Lord ang naglihan po sa atin. Dalawang kamay, itaas po natin kung meron tayong mga problema sa pinansyal. Dalawang kamay itaas kung meron tayong mga loved ones na nais nating ilapit sa paanan ng mahal na Pinoon. Ipatong po natin mga minamahal yung ating kanang kamay sa ulo, yung kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Sabay-sabay po natin bagitin lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat, rangkaso, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, cast out! Demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, sakit sa baka, cancer, leukemia, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. 3 times jump, mga minamahal. Amen. Tayo tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Ano mang ating mga kahilingan, tanggapin na po natin, angkinin na po natin, mga minamahal. 100%, mga minamahal,
walang 99% mga minamahal. Kailangan 100%, 100% mga minamahal. Amen? 3 times jump! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.